Guys, ganito po kadali mag-edit sa CapCut. Paano maglagay ng voice over. Open nyo yung CapCut. And then, new project. Kumuha po kayo ng video, guys. Halimbawa po itong sa akin. Ito, add nyo lang. Ayan po. Kung gusto nyo po yung, guys, i-voice over, i-click nyo muna yung video, guys. And then, i-click, hanapin nyo yung volume. And then, gawin nyo po yung 0, guys. Ganyan. And then, i-check. And then, punta po kayo dito sa audio. And then, click nyo po yung record, guys. Ayan. And then, dapat mag-start kayo, drag muna dito muna sa umpisa, guys. And then, ganito. Halimbawa, ganito, guys. 1. And then, i-check nyo lang. Guys, pwede nyo palang i-change yung voice effects dito guys, sa voice effects. Ayan. Dito guys, may makikita kayo dito. F, D, beat, ayan. Kung gusto nyo, ayan. Sa akin guys, chipmunk pala dito ginagamit. Or pwede naman F. Ayan, F. Ganito po ako magturo sa guys. Turuan ko kayo tutorial sa CapCut. Ayan po siya guys. Halimbawa lang yan guys. And then, ayan po. Yan na po yung napili nyo guys. And then, pag naman guys, i-delete lang natin to guys ha. I-delete lang natin to ating Pag ganyan na siya guys, pag may video na din kayo tapos may sound, i-click nyo lang yung video and then hanapin yung volume. Kung gusto lang nyo naman na i-change yung inyong sound effect guys, yan na sa akin. Hello guys, for this video may isi-share naman ako sa inyo guys kung paano. Ayan, diba? Pag gusto nyo, guys, i-change yung inyong yung sound effect ng inyong voice, punta po kayo dito sa guys, i-click nyo po yung video and then hanapin nyo po yung dito sa guys, sa dulo pa. Yung voice effects na mayroon na siyang voice effects guys. Pag gusto mo funny, ayan, sa akin chipmunk. Diba? Pwede na siyang guys, i-change yung mismong yung guys, yung tono ng iyong salita sa inyong video. And then guys, kung gusto nyo guys, kung mayroong mga sound guys na pumapasok na hindi mo gusto, lalo na pag mayroong sound ng mga electric fan, ganyan sa akin guys, i-reduce noise nyo po siya guys. Ipan nyo lang. Diba? Mawawala yung mga sound effect guys na pumapasok-pasok dyan sa inyong Ayan lang po guys ha. Ganyan lang po kadali.